Wow, pakwan. Wow. Ang laki. Order tayo? Tatlong malalaki po. Tatlong malalaki po. Dito siya. Ang kilo na nun. Ulam. Some Mastawal are ours. Yudab, Birol, and Man. Yan po. Ang binasa ko nito, from 600 years ago up to now, ganito pa rin ako. Kung binasa ko, authentic ako. Ay, basa lang. Hello, guys. Good morning. Ano balita? Sino yan, di? Uy, may pinya din. Ang kilo, kuya?